to my channel! So, for today's video, hyper ka girl. For today's video, as you can see by the title, nag-makeup ako ngayon. But anyways, disclaimer lang, hindi ako makeup artist. So, hindi to makeup tutorial. I just want to share with you guys nga yung aking makeup routine, yung ginagawa ko every time na nalabas ako ng bahay. But since, may pandemic, nakamask tayo, ito lang talaga yung ginagawa ko every time. Tas lip tint lang, ganun. Pero since lalabas ako and hindi naman yung labas na nasa labas lang, pupunta ako sa bahay ng mga tita ko. So, I decided na full makeup ako. Pero yun nga, sinasabi sa inyo, hindi itong makeup tutorial kasi hindi talaga ako marunong mag-makeup. Okay? So, yan. Kung gusto nyong makita kung paano ko ba na-achieve, kung paano ko ginawa itong makeup look ko, just keep on watching. So, yun guys. As you can see, nakatawel pa ako sa buhok. So, ibig sabihin nun, kakatapos ko lang maligo. And ito talaga yung bare face ko. Yes po, madami pa akong chismis sa mukha. But anyways, yun, nakapag-skincare na ako, nakapag-toner and moisturizer. And yung ginagamit ko palang moisturizer, share ko lang, is aloe. Natanggalin ko palang yun. So, I don't feel it. Mag-headband tayo para hindi maano sa ating mukhe. So, after moisturizer, nalalagay ako nito. This Ynah Skin. It's a tinted moisturizer. So, mas okay na din to sa akin. Naglalagay lang tayo ng konti. Lalagay ko lang siya sa mga parts ng may chismis. And then, kukunin ko lang itong sponge. Medyo madumi na siya. So, hindi ko na siya ipapakita sa inyo. Hindi sprayan ko lang siya ng konti. Tubig. Actually, hindi siya tubig. Kanjet, kung alam niyo. And alam niyo ba, itong tinted moisturizer nagiging concealer ko na. Hindi talaga ako marunong mag-makeup. So, sorry guys kung ano mang kalabasan nito is yun talaga yung aking makeup. makeup. And syempre, wag natin kakalimutan lagyan kahit konti ang ating leeg para magpantay sila. Diba? And after that, maglalagay lang ako ng pulbo. Itong Johnson para lang ilagay dito and dito. Para medyo pumuti-puti na. And gagamit ako ng sponge. Actually, dalawa yun. Ito yung sa foundation. Ito yung sa pulbo. After that, papatagalin ko lang ng konti. Actually guys, hindi ako nag-eyebrow kasi hindi ako marunong. Habang hinihintay ko mag-bake, kasi di ba baking yung tawag dito. Anyways, yun, hindi ako nag-eyebrow. Inaano ko lang siya, sinusuklay. So yun, suklay-suklay lang talaga ako ng eyebrow. Eyebrow. Sino pong marunong mag-eyebrow? Paturo ko. Hindi ko marunong, promise. And kung makikita nyo, sobrang kalak ng kilay ko. Hindi din ako marunong mag-ayos. Kasi wala akong alam sa pag-makeup. So, sorry po. Ayan. Okay na yung eyebrow natin. And tatanggalin ko lang yung mga powder. Parang wala naman nangyayari sa akin. So, next, I'm going to do my eye. So, ilalapit ko lang siya para mas kita nyo.
Actually, isa lang yung aking eyebrow. Ba't lang yung eyebrow? Isa lang yung ginagawa kong, ano ba kasing tawag dito? Nakalimutan ko. But anyways, I'm going to use this Pro HD Revolution makeup. And I'm going to use itong brown. So, diba hindi ako marunong maglagay? Sorry guys kung hindi ko alam kung tama ba yung ginagamit ko mga brush. Then, magla-light brown lang ako. Siguro ito. And, I'm going to put highlighter dito. I'm using this L'Oreal, whichever na, basta yan. And I'm going to put yung light color na lang para makita. I-blend ko lang siya and we're good to go. Then, ano ko, di ba tapos na yan? Mag-eye curler para gumanon yung ating eyelashes. Maglalagay lang ako ng konting mascara. Kasi, alam niyo ba, pag nagmamaskara, bumababa siya dito. So, parang nagiging panda ko, ganun. I'm using this Maybelline New York Plus Sensational. Oh no, I forgot to put something sa baba. And then, highlighter sa dito. Para lang medyo may design, ganun. So, yan na guys. Kita nyo ba yung difference between this and this? So, yan. Gagawin ko lang dito sa kabila and then I'll be right back. So, yan guys. Hindi ko alam kung parehas ba. But, yun. Yun na lang yun. And next, maglalagay na ako ng konting blush on. I'm using NYX pala, pero wala na yung ano niya, and paubos na rin. Ito yung ginagamit ko, ito and this. Nag-mix ko lang. And then, tap. Hindi kita sa camera, pero to be honest, meron na talaga siya. And ayokong kapalan para lang makita sa camera. Kasi baka mukha na akong sinampal or what. Then, after that, magli-lip tint na lang ako and I'm good to go. I'm going to use this, the Premium Stain in the shade of Kayo. Yung inner lang talaga yung nilalagyan ko and tsaka ko na lang siya kinapal. Setting spray. So yun guys, I'm going to finalize my look and my outfit and then I'll be right back. So yun guys, nakapagpalit na ako, naka long sleeve ako and naka turtleneck ko no. And naka cargo pants ba tawag nito? But anyways yun, mag-aura-aura muna tayo dito and let's do some montage.
that's it for today's video, guys. I hope you enjoyed it. So if you do, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my channel kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. And don't forget to click the notification bell, kring kring kring, para ma-notify ka every time na may ina-upload akong bagong video. So that's it, guys! See you on my next vlog. Bye-bye! Pa baby.